Hello, Mamas! Hello, Papaps! This is Doki Jean. This is Doki Brian. And welcome to Usapang Usapang Dentista. Dentista. Ayan. As we mentioned, Doki Brian, so hopefully you have watched our previous video in regards to how you deal with surgery on impaction. Okay? We have mentioned that Usapang Dentista will basically be discussing to mom-ups and pop-ups, and dockies will have to go to the dental life so that hindi talaga maging confusing, and Doki Brian I decided to do that. So anyway, mga mom-ups and pop-ups, on this video, we will tell you if you are a parent, especially for mothers, how do you really address taking care of the oral health of your children. Ayan. So, bibigyan namin kayo ng 5 tips para sa ganon, kayo mapagastos or maging maganda ang dentition ng mga anak ninyo. O, sige, Doc, number 1, sa baby stage. So, sa baby stage, ang pinakamulat is kailangan maging aware tayo na ang cause talaga ng cavities ang breast milk or milk. So, kailangan as early as possible, sanayin sila ng water and clean yung teeth nila every after mag-inom ng milk. Also, kung maaari din, in the moment na nagkaroon sa ng growth ng kanilang ipin is slowly introduce yung paggamit ng toothpaste. Yan, okay. So, yan yun mga dokis. Hindi porket baby ang anak nyo, tapos pinibreastfeed nyo pa, wala kayong pakailan kasi nasa kukote nyo, wala namang ngipin yan. So, oo. Now, tandaan nyo, nasa developmental stage ang baby ninyo sa oral health niya while you're feeding them through your, breast milk or bottle milk. And again, it will create bacteria inside the mouth. So, it is best na huwag yung milk ang huli, but the water. So, have your baby or child drink water after drinking milk. Okay. Now, the second thing, mga mom-ups and pop-ups is, kasi may tendency, di ba, Doki Brian, yung unang, ewan ko sa panahon mo pero panahon ko medyo matagal. Hindi mo nalalagay panahon natin. Oo, hindi. Ewan ko, thank you for saying that, pero si Doki Brian, pwede ko na maging anak. But honestly, nung mga panahon namin, may tendency kasi yung mga magulang na panakot ang dentista. Ito yun actually. Para bang makulit ka, mapapatanggal ka ng ipin. Tinatakot kasi ikaw, pag hindi ka nag-grade, dadalhin kita sa dentista. O kaya yung, hindi ko na matanda kung ako yun. Subuto sa guard. Hindi ko nga alam kung ako yun o kapatid ko. Yung pag masakit yung ngipin, gumagalaw na, tinatali, tapos nilalagay sa pintuan na sinasara ng malakas para mabulot na lang. And all of these are very traumatic to children. Even though it's funny, it's really traumatic. Yes. And iyan yung maling kailangan natin i-correct, and that is why when your child reach the age of 2 years old, it is really best that you bring them for the first time sa dental clinic and have them experience the, not a scary part of dental treatment. Ibig sabihin, dadalhin nyo lang siya, halimbawa magpapadread ka, magpapalinis ka, and gusto mo mapakita sa anak mo na wala naman nakakatakot sa dentista. For me kasi importante na ma-acclimatize ang mga bata sa mga ganong bagay. Kasi if they are traumatized agad-agad, hindi nila magpa-treatment agad, syempre it will register to them na bad experience kung pupunta sa dentista. We want them to grow normally na walang takot sa mga gaya namin, mga dentista. Oo, hindi naman kasi kami naging dentista para manakit, no? So, at the end of the day, ang mali kasi ng maraming magulang, dinadala na yung anak nila for the first time, bunot na ang gagawin kasi masakit na ang ngipin. Mali yun, mga mama's and papa's. So, if you want not to subject your children in fear of dentists, na hindi maging maganda ang kanilang oral health dahil takot sila pumunta sa dentista, have them visit at the age of 2 and make that experience really good. Kumbaga, halos walang
gagawin sa kanila except to meet the dentist, get to know the dentist, and then just to play around in a dental clinic so that their first memory of dental treatment is very good. So wala silang subjective fear na nade-develop. Yes. So, third The third one is, maganda sana if we're able to retain as long as 6 years old yung ating mga perforary or disease or baby tooth. Kasi as much as possible, kapag mas maaga sa napulot, mas prone na magkaroon ng problema yung growth ng ating mga permanent tooth tulungan sila. Also, I would really like to recommend na sanayin natin yung mga bata na hindi kumain ng something sugary at the younger age. Siguro mga at least mga age of 6 onwards. Para at least mag-build up sila ng enough resistance at hindi ganun kadaling masira yung ngipin. Maganda rin habit ni Doktora kasi may magastos, so mahal kaya naman yung Oo, snacks. ba? Yan. Tama yung sinasabi ni Docky Bryant. Kasi nga, di ba nga, Docky, lalo na yung mga magulang na iba, dahil nagtitipid sila. Okay? Isa kasi, alam mo, kabawa tayong mga dentista. Kasi alam mo sa lahat ng mga doktor, kami yung laging tinitipid ang pagbabayad. Okay? Mas madali pa yata maging vet ngayon kasi mas na-appreciate din ang pag-aalaga sa pet nila. And then sa dermatologist, sa doktor. Pero pagdating sa dentista, minsan, mas mahal pa ang nagugupit sa buko kaysa sa mga charges minsan ng dentista. Eh, lagi tayong inaakusahan ng mahal. And dahil dyan, kapag ang anak ay merong sakit o bulok ng ngipin na temporary o yung sinasabi ni Dr. Brian na milk tooth or sa scientific case yung deciduous teeth, ang ending, ang nasa kukote ng magulang, yaan mo na lang mabulok. Oo. Tapos matatanggal din naman yan, mapapalitan yan. Ang problema dyan, mga mamams and papaps, kapag natanggal ang temporary tooth ng maaga, maraming maaapekto dyan. Akala nyo nakatulog kayo. Hindi nyo alam na kapag ganyan ang nangyayari, may posibilidad na mataas na mag-braces ang anak nyo. Mas mahal. Mas mahal ang braces kaysa i-maintain niyo yung milk tooth nila until necessary na matanggal. Bakit ganon? Because, ang nangyayari, pag maagang natatanggal ang temporary tooth ng mga anak ninyo, ang growth ng jaw ay nagbabago, ang initiation ng eruption ng permanent tooth ay nagbabago din. So, diyan nagkakaroon ng result ng crowding o kaya naman ng spaces or maling positioning ng occlusion yan. So, lahat yan will end up resulting to the requirement of having an orthodontic treatment or braces na definitely mas mahal yon kaysa pinaalaga nyo sa isang pediatric dentist, which goes to the fourth one. Ayan. Which is talagang consult, practicing, or yung nag-aral talaga na pediatric dentist. Correct. Kasi importante talaga na yung dentist na or yung doc na pinupuntahan is well-equipped and aware sa mga ganitong mga cases. Hindi naman lahat ng dentista familiar on how to handle children. Medyo may mag-handle ng bata. Ay, oo. Alam niyo mga mamaps and papaps, 30 plus years ako nag-practice. Sa 30 plus years na yun, 4 na bata lang inawakan ko. Apat lang. And during the early time ng practice ko yun. Kasi unang-una, it's very difficult. You can traumatize really the child if you don't know what the hell you're doing. Alam niyo mga mamas and papas, any dentist can handle any cases. Okay? And just like medical doctors. Lahat yan dinaral nila yan. Lahat ng aspeto. Kaya lang, you cannot remember everything. So, the tendency is, even if you go to a general dentist, they can understand that. But, there are really specialized dentists who do these things. And that is why, kung may anak kayo, dalhin nyo sa pediatric dentist. Totoo yun. Sa totoo lang ha. At yung mga doki naman na hindi marunong talaga mag-agal sa mga bata,
parang kababo yung pilitin. Kasi itutrauma nyo lang yung bata. Kasi kung anak nyo yun, di ba ayaw nyo rin na mangyari yun? Di ba? Di ba, Doc Dry? Kasi ako kahit anak ko yun, di ako hahawak. Kasi talagang kahit na pwede mong gawin, ang dami, alam mo bata malikot ha. Marami silang situation, psychologically, na i-handle mo for treatment and you have to finish it within 4 to 5 minutes. So kaya mga magulang, dalhin nyo sa pediatric dentist up to 16 years old. Which goes to number 5, which is Doktora. Ayan, you should be the role model as a parent. Totoo yun. Kasi kung ikaw mismo takot ka sa dentista, Ikaw mismo pangat ang oral hygiene. correct. So, it goes to show. Correct. Yun, alam mo, nagagalit ka sa anak mo, ang babaw ng hininga mo, sabihin ng anak mo, okay, mami, I will go to the dentist, pero sa lang, ano ba yun? Totoo yun. Di ba? We always start sa bahay before us. And then, di ba, with the reinforcement of your dentist, and then education, or pag tinutuwa ko, kung paano ko siya i-handle para mag-aware kayo, it works hand-in-hand para lalo mapaganda yung oral hygiene ni baby. And so, mga mamas and papas, we hope na marami kayo natutunan on how to take care of your children. Napakasimpleng limang bagay lang yan. Libre. So, if you like our channel, please give us a thumbs up, subscribe, hit that notification bell, at share, and comment sa amin para lang updated sa mga usapan correct. At saka mga mamas and papas, if you do like na si Doc Brian and I will do a live free dental, consultation if you want. Do comment below para yes yes. Oo. Parang alam namin ko talaga. Correct. Kasi nga, alam nyo mga mamas at papas, pasensya na kami ligong-ligaw kung ano bang gagawin namin talaga sa channel namin. But as I've said, this will not be entirely all about dental. We will be discussing other issues or trending news na under the opinion of an Usapang Dentista. Okay, but of course, we know basically na by our name of the channel itself, you will automatically think na it is about dental health. So, that is why the first 3 videos that we came out with as we returned on this season, and please don't forget to watch that video, is all about tips for you on how to take care of your oral health. Ayan. Okay, mga mamas and papas, bye-bye!